So far, yung wheels niya is hindi siya slippery. Kasi sabi ng iba, may What's up mga ka-adventure? Welcome to another vlog, and this vlog is brought to you by Maxxis Tiger. So, yun nga no, what I've announced from our page is binigyan tayo ng one set of wheels ni Maxxis Tire Philippines, which is the Victra S98. So, ngayon i-install natin and pupunta tayo sa Riders Pit Stop Philippines and doon natin itra-try yung wheels natin. So as of now, yung wheels ko is stock pa lang. So makikita ko talaga yung difference between stock and sa tires nila. And soon gagawa tayo ng test sa wheels nila. Soon baka sa Manipis or sa TCH. So kita-kita tayo dun sa Riders Pit Stop Philippines. So hello guys, papunta na tayo sa Rider Pit Stop dito sa Tabunok branch. So parang nakasalbabida ako ngayon, no? Hindi ko alam kung nakikita nyo ba. Inadala ko ang wheels. Of course, again, this video is brought to you by Maxxis Tires Philippines. Thank you for trusting this channel. And syempre, itatry natin yung wheels nila. And as I read sa kanilang website, their company has been in the Philippines for more than 50 years. And syempre naman, no, kung basehan lang sa, let's say, credibility and sa pagkatotoo ng product, years can be a big plus for this qualification. So before pa nga, parang yung trust level natin is mataas na because it's in the market for a long time. And yan talaga hinahanap natin sa, hindi lang sa tires, diba, sa iba't ibang products, about its quality and credibility and paano siya tinatanggap sa market ng mga tao. Rider Pit Stop Philippines, ano ba sinasabi ko? Yan. So nandito na tayo, no? So nandito na yung wheels natin. We are in Rider Pit Stop dito sa Tabunok branch. So kung makapunta kayo dito, why not? So kita-kits. So nandito na tayo sa Rider Pit Stop Philippines, and they have also Maxxis tires, no? Iba't iba. So iba't iba yung size or sa iba't ibang motorcycles nandito sila. Shoutout Maxxis tires. Meron din sa maliliit. Feeling ko sa mga underbones at mga small scooters yan. So if you're in Talisay or Tabunok, visit Rider Stop Philippines and choose Maxxis Tires Philippines. So next pa tayo gagawin yung tires natin. So hintay-hintay muna tayo. So far, ang Maxxis tires, nag-handle siya, nakalit sa Maxxis na tires. Maayo rin siya quality, sad, no? Shout out Maxxis tires. So, yung kanyang groove, no? Gusto ko lang kasi simple yung groove niya. Hindi masyadong yung marami. And sabi ni Kuya, no, for all seasons talaga. So you can trust it, rain or shine, na kung careful ka lang talaga, hindi ka mapapahamak sa wheels na ito. So far ang size lang ito is 110/80
And yung isa, sandali. Ito yung isa. 140/70. So for yung wheels niya is hindi siya slippery. Kasi sabi ng iba may tendency na kapag bago, shiny siya. So ngayon, hindi siya ano siya, let's say sticky. Hindi naman sticky, pero hindi siya slippery, which means you can trust the wheels. So kani ato ano, unsa jud ay gamit sa sealant. Munsa din na siya. Pinagmay lang nga tulog kina nga kailangan magpabulitis ko. Nakadasiran kay ito na nimo siya nga. Pangilan mo balik. Nang yang mga pagsilat din tapak ka kay. Bisa sa mga dad ko nga di man silat. Ay mo tuwak din makatabang gyapon siya ano. Oh, gamit na siya magdurag-durag ka kay. Sa pila para kabukilot siya basta gagmay lang. Pwede na pang siya sirat. Guys, mao ni ang Radio Pista Philippines namin na lugit sa Ramaya Street Tabunog din. Natay mga dagang digit rin dahil laing klase niya. Presilan, spray kanyo to, 3,000 din siya diri. Ari ka mo palit. Ari na, mabilugayan palit yung dami ng stocks. What time ang inyong opening time o closing time? 8 a.m. until 8 p.m. Ano na, walay sirado na whole week. Okay. Sige, thank you so much, Rider Pit Stop Philippines. Salamat. So, what's up? So, first ride natin sa tires. Naninibago pa tayo, no? Medyo, I don't know what to expect. Pero for sure, makapit siya. And, syempre, initial reactions na natin to. And of course, iti-test talaga natin. So, maybe, next vlog, iti-test natin ito. We'll try to find some, nice road. Then, kung pwede, maghanap tayo ng off-road. Off-road, diba? And, yung mga, let's say, maputik-putik. And hopefully, kung merong ulan, itetest din natin sa ulan. So, thank you to Rider Pit Stop Philippines. Ilalagay ko link dito. And thank you. So, nilagyan siya ng sealant. I think it's part of nalang precautionary kapag new tires or old tires. Kasi nga, hindi natin namamalayan. Minsan, nalalagyan talaga ng ano bang tawag dito, tinik or nails and stuff like that sa ating mga tires. And at least meron tayong precautionary measures. So, diba? And so far, so good. Makapit naman. And of course, di pa natin ma-check talaga yung true potential niya. Kasi nga naman, bago pa lang. So, hopefully, next we'll see you in this test. Magte-test ride tayo. Nagvo-vlog pa ba? Yes, nagvo-vlog pa. Again, thank you to Maxxis Philippines for giving us this opportunity to test out your tires. And hopefully, kung anong sinabi nila is mafe-feel natin or magagamit talaga natin. And so far sa yung kinausap ko kanina,
sa Rider Pit Stop Philippines. Garantisado talaga yung Maxxis Tire Philippines. On par siya talaga sa mga branded na mga tires. Yung mga ibang tires na very much sikat rin is Maxxis is also there. So sana naman visit their page, their Facebook page, and also they have their YouTube channel, Maxxis Tires Philippines. And also they have, I think, shops, online shops in Shopee and Lazada. Also find Maxxis Tires Philippines. And I'll put down all the links down below for that. And sana naman kita-kita tayo sa next vlog. Thank you so much mga ka-adventure. Keep safe, wear your mask, wear your face mask, get vaccinated. If you're still hesitant, research on the vaccines, know your vaccines, and if you are ready, maparegister na kayo in your nearest LGUs, diba? Keep safe on the road. Mag-ingat-ingat tayo lahat mga ka-adventure, so that we'll be back to our normal life. So again, woohoo! Teka lang. Thank you mga adventures. See you!